and defend his or her budget fails to do so to an extent betrayal po of public trust yun. that is Ayun. true is... Wow. So kung ganyan po yung lumalabas probably we can ask her to step down as the vice mm. president kasi nakikita natin eh Redekta hindi naman po na siya dumadalo sa mga naku po yan ang aba sinasabi natin etong mga aso ni tambaluslos pinagbibitiw na ho sa pwesto itong si vice president sara duterte <laughs> Eh, akala ko man tumaas ng rating ng amo nyo dyan sa House of Representatives. Ba't parang mas kabado pa kayo dito kay Tambaluslos? Dito sa video na ito mga kababayan, pakinggan ho natin ang pag-iyak ng mga tuta nitong si Tambaluslos at pangungunaan ho sila ng kanilang uh, amo, ah, ang, uh, ang isa sa mga mayordomo nitong si tambalos los na walang iba kundi itong si J.J. Suarez. Kasi kung hindi ko dumating itong si Vice, Vice President Sara Duterte dyan sa Plenary debate, kung nai dyan sa budget ng Office of the Vice President, ang iyakan ho itong mga tuta nitong si Tambalislos. Kasi kung Vice President Sara Duterte, magbitiw ka na, yarin lamang ayaw mong dumalo, ayaw mong gampana ng iyong tungkulin bilang uh, uh, pangalawang uh, pangulo ng ating bansa. Ano bang di nyo maintindihan? Ha? Ah? Pino-forgo niya na nga ho lahat ng uri ng uh, pribilehiyo na madepensahan ng kanyang budget. Binibigay niya na ho sa noon itong si J.J. Suarez ang lahat ng uh, uh, liway kung anong gusto niyong gawin dyan sa budget na yan ng Office of the Vice President. Kayo di makaintindi no? Pero bago natin na uh, sagotin ng punto por punto itong mga baby crocodile nitong si Tambalusos, Bago lang ho kayo sa PH update, isang like at isang subscribe lang ho. Sobrang saya na ho natin dito, no? Isang like lang ho. Masaya na ho tayo dyan. At kung uh, papala rin, sali ho kayo sa ating community para kayo ang pinaka uh, unang makakita sa ating mga reaction video dito sa PH update. Hayun na nga mga kababayan. Uh, nagkaroon na naman ho ng press con itong mga crocodile dyan sa House of Representatives. As usual, same uh, same format ho tayo ngayon. Tanong na nila, sagot pa nila. Ganyan ho katindi itong mga, mga crocodile nitong si Tambaluslos. Ginagawa ho nila yung uh, presko na yan pagka meron ho uh, uh, mga bagay na gusto ho silang uh, idiin, meron ho silang gustong banatan. At dito sa pagkakataon na to, sa bagay si Vice President Sara Duterte lang naman ho topic nila sa mga presko na yan. No? Every time na mag mga young guns na to, automatic ho si Vice President Sara Duterte ang topic nitong mga buhaya na to. Pero bago yan mga kababayan, pasadaan ho muna natin na mabilisan ang mga maiinit na kaganapan sa social media. Ito, para, dito, para doon sa mga talyanista at ensaymada, huwag na ho kayong umasa. Ha, ah, itong si Marcos Jr., eh, yung gintong hinahanap nyo, yung gintong hinihintay nyo, wala hong na ganyan. Imbiso na imbis mag impok ko ng ginto ang ating pamahalaan, ang ginagawa ng administrasyon nitong si Marcos Jr. eh nagbebenta ko sila ng ginto anak na Ay paklase talaga tong administrasyon na to. Base ho dito sa post nitong si Mama Crisette Laurete ito ho ang banat niya dyan sa ginagawang kalokohan na naman ng Marcos administration na yan. OMG the, for the first half of 2024, the Philippines was found to have sold the most gold among all the reporting countries. The country sold nearly 25 tons between January to June, decreasing the country's reserve by 15.69% to just 134.06 tons. Anak ng to. Ano na naman ho itong mga kalukuhan na ginagawa na ito ni Marcos Jr.? Sa tingin natin, marami ho talagang dapat ipaliwanag tong administrasyon na to. Kung yung noon nung panahon nitong si Marcos Jr., ay eh, meron na pa na nagpuslit sila ng ginto. Dito naman ho, meron na pa nagbebenta sila ng ginto. At pagkapalpak ang leader, wala ho, wala ho silang inaato pag kundi magbenta at mga mukam ng mga ari-arian. Sa tingin natin, mga kababayan, eh... Yung mga leader natin, ay yung mga matataas na leader sa ating pamahalaan, eh, Sana ho, eh, hindi ko hindi kayo mag, magmukhang mga yes man dito sa administrasyon ni Marcos Jr. Sa so, tingin nyo ho ba nakakabuti sa ating ekonomiya ang pagbebenta ng 25 tons ng ginto habang yung ibang mga bansa ay eh, nag-iimpokus sila ng kanilang gold serve sa kanilang mga bansa? Commentry ako kayo dyan sa banat na yan itong si Ma'am Creset, dito sa bahagi ng video natin na to. Meron hong naspatan na kung saan kung itong si Marcos Jr. ay eh, gumungwi, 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 ngumingiwi. Ito naman hong si Dong Gonzales, ay ah, itong uh, representative na galing dyan sa Pampanga. Eh, ngumanga nga naman ho itong mama na to. Tingnan nyo naman ho itong mga kababayan. Saka ng Oh. Oh, tingnan nyo ho. May music ko yan. Hindi mo yan. Oh. To you. Give us the patience oh. and understanding. Grabe Lord. naman yan. Amen. Nako po, may palabas-labas ka pa ng dila, sir, ha? Kala mo siguro di ka may na? Oh. Oy, nako po, ang laki ng bibig nun. Sir, malaki ho yung bibig na yon. Ano bang ano ano ho bang nangyari sa sa ano si Sau, sa House of Representatives? Bangag na rin ho ba kayong lahat diyan ngayong mga panahon na 'to? Nagtatanong tayo ha. Tanong lang natin kasi di ka naman ngangangan ng ganyan kung walang ibig sabihin, walang nangyayaring something sa bibig mo, di ba? Ngumanga nga lang ho tayo pagka medyo yung tipong kakain tayo, iinom tayo. Pero yung... Ano bang ini-imagine mong sinusubo mo, sir? Tuloy. Hmm? hmm? Sabay, sabay mulat ng mata. Ano toko, anong nangyari to, dito? Hmm. Anong nangyayari, dito sa mga kongres Pati si Dan Fernandez eh. Gumaganyan, gumagany, gumaganon na din ho siya ngayong mga panahon na to. Gan, ganito ho ba talaga ang politika? Pagka ho ba talaga napasok kayo sa politika, ay magiging uh, ang controllable ay yung mga, ang pagkilos ng iyong mga, oops, grabe naman yan, sir. Gusto ko doon tayo mag-uusap-usap pag nakanganga Yo, dyan tayo mag-uusap-usap. Dito sa bahagi ng video natin na to, let's go pag-usapan na ho natin ang mga punto da vista nitong mga asaw nitong si Tambalos Los. Game! sir, if wala nga po umatend from the OVP, ano pong mangyayari? Ano pong gagawin ng majority? Well, uh, we still have one day, which is uh, by tomorrow. Uh, so, ang uh, House of Representatives naman is uh, very lenient. No? Uh, we're giving so much leniency to, to right. the office of the vice president and uh, give chance no, para po sila ay dumalo uh, dito po sa oh. pagtalakay sa plenaryo ng kanila pong uh, budget. So we have until Wednesday, uh, mm -hmm. which is tomorrow, uh, they're given uh, sufficient time within which to appear mm -hmm. uh, before the uh, plenary and the sponsor, the good congressman from Lanao del Sur, the Honorable uh, Zia Alonto Adjong, is still waiting for the office of the vice president. So, mahirap naman po kasi sa party niya no bilang uh, budget sponsor. Eh, may mga katanungan po talaga na dapat yung sagot is uh, manggagaling po directly sa head of the agency. So, with that um hihintayin po natin ngayong araw, ngayong araw ng Martes. At kung hindi po mag uh, uh, appear, we still have uh, tomorrow which is Wednesday uh, for them to appear and uh, defend. Uh, the budget through their sponsor, yung uh, budget po ng Office of the Vice President. And if tomorrow po, hindi pa rin po umatend ang OVP or anyone from them? Ba't mo sinarap bibig mo doon? Yo, wait lang ah. If I would just may add doon sa sinabi ni Congressman Jill, Teka lang ha. <clears throat> ano ba din nyo maintindihan kayong mga crocodile kayo? Di ba sinabi niya na nga, kayo nang bahala kung anong gagawin nyo sa budget ng OVP. Ngayon, yung, yung mga hindi, nag, uh, hindi nakapagtanong, meron silang gustong itanong, eh kayo nang bahala mag-usap-usap kung anong gagawin nyo sa office ng Office of the Vice President. Hindi ko alam kung ano di ko maintindihan itong mga aso ni Tambaluslos doon sa banat na universe. Yung kahapon talagang Nakakaawa po yung mga membro ng uh, Kongreso, although talagang trabaho naman talaga namin yon yung uh, pagsisiyasat at uh, paghihimay ng budget ng mabawat ahensya. Nag-umpisa po kami ng alas 10 at natapos hmm. po kami ng alas 3 ng umaga. At kahapon po, uh, nakaschedule po yung office of the Vice President at 10 a.m. Unfortunately, um, the Vice President was not uh, Available, she was not present, and also uh, neither was a letter explaining her absence was um, presented to the committee. Furthermore, there was no letter authorizing any representative to represent the office of the vice president in yesterday's proceedings. So, in and po namin yung kabuan ng lunes at umabot na ng martes ka ka lang walaparin po. So ngayon. tulad ng sinabi ni Congressman Jill, um, aantayin pa rin po namin kung ano po ang magiging aksyon ng Office of the Vice President. Hanggang... Sambay ng Pilipino, naiintindihan ho kung bakit ayaw na magpakita dyan sa House of Representatives nitong si Vice President Sara Duterte. Kung doon sa naging uh, budget deliberation, ha, dyan sa Committee on Appropriation, hindi nagpakita si VP Sara, ngayon para dipensahan niya yung 733 million na ibinigay niyo sa kanya, eh di goodbye na lang ho, manahimik ho kayo. Keben Andre million kayo bahala. Sabi ni BPP Sara kayo. Kung gusto aprobahan? Di niyo aprobahan, hindi niyo proban, bawasan niyo bahala na kayo. Wala nang dahilan si BPP Sara para pumunta pa dyan sa House of Representatives. Yun lang Lucas. So we will we will provide every um opportunity for the Office of Vice President to come and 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 be present during the plenary debates. I think it is only but necessary for every head of office um oh. to make themselves available in such a crucial um, period because we are tackling the budget by which the Boy. office will be operating on the financial... Pagka-budget pagka pinag-uusapan, crucial period. Pagka paghihirap ng sambayan ng Pilipino, mamaya na lang, bukas na lang. Pagka healthcare pinag-uusapan, uh, 11 days pa, kailangan pang ganito, ganyan. Pero pagka-budget, crucial period. Anak ng toko. Wapalakpakan ho natin itong mga nakakalbo na sa pamumulitika. Ano ba yan? Nasanay tayo sa kakaganon. Teka lang ho mga kababayan ha. year. So, we have to give dignity and respect to the office that they represent. At ang isang pinakamaganda pagpapakita nito ay syempre... Give dignity daw. Loko-loko. Anong dignity? Ito talagang si JJ Suarez. Oo, oh, may masabi lang. Yung pagpunta dito sa kongreso kasi bahagi naman po talaga ito ng legislative process. Bahagi po talaga ito ng ating demokrasya. Bahagi po talaga ito ng tinatawag po natin transparency and accountability na pinatutupad po natin sa ating pamahalaan. Maybe here the comments from other distinguished. So, yes. add lang yung kay Kong JJ. Grabe, handang-handa ho talaga yung mga sagot nila. ba diba, sabi ko na sa inyo, yung mga tanong na yan, e planted. At yung mga sagot nila, ay e talagang pambirada. Talagang tipong magpapaawa pa sila sa ating mga kababayan. Alas tres na kami nata... Alas tres na ng madaling araw kami natapos. Hindi kami sinipot nitong si Vice President Sara Duterte. Lahat ng liway ay e ibibigay namin sa kanya. Huwag ho kayong magpabola. Ah, huwag ho kayong magpabola. Lahat ho ng mga yan, iisang tao lang ho nasa likod niyan. Walang iba kundi si Tambaluslos. Lahat po nang sinasabi ng mga yan, eh, yun lang ho ang, uh, kumbaga, ang uh, magiging uh, paraan para mapagmuka nilang masama si BP Sara at mapapogi ang kanilang Tambaluslos na amo dyan sa House of Representatives. Ang hirap kasi ho dito sa mga to, akala nila walang sumasagot sa kanilang mga punto ni Vista. Di ho nila alam, napakalami hong vlogger ang nagre-reaction video sa kanilang mga kalokohan na ginagawa dyan sa House of Representatives. The, um, Lagwa! They, very, very much uh, put it well. 'yung kay sa Kong J sa kay Kong Jill. Pero sana wag naman po silang paasa kasi sunod-sunod na po 'yung events nakikita niyo naman po Chronicle. Ngayon hanggang Wednesday po we're extending mm. the full courtesy uh, at saka 'yung 'yung of course 'yung pagrespeto po sa Office of the Vice President ay binibigay po ng House of Representatives. Pero mahirap po. Pagrespeto daw, sabi nitong balbasarado na to. Bulutin ko kaya yung bigote mo. Kala ko pa naman yung mga balbasaradong kagaya ko, yung eh, matitinong tao, meron ho palang balbasarado na... Ayusayusin mo, ha? Saka naman silang paasa. Anong huwag paasa, paasa? Ang ka ba? Hindi mo ba naiintindihan na pinoporgo niya na yung opportunity para depensahan ng budget of o, o, Office of the Vice President? Hindi nyo lang kasi nagisa yun yun. Um, Kung Paolo, yung sinasabi ng hmm. wag sa uso din ba sa budget process yung ghosting na tinatawag? Naku po. Okay. Bugs, no. Pero ano na ngayon, hindi na August. <laughs> Extended. <laughs> pati yung mga ano, pati yung mga ano, mga reporter eh. Sige, tawa tayo, tatawa sila. Nagpatawa si Jill Bungalon, tawa tayo. Para talagang simpatsa tayo sa kanila. I guess yeah, in addition next. to that, po, no, and that's already uh, put by Dugun DS Dugun. Suarez on the part of the minority, naman, Dugun usually Dugun. when there are any irregularities or when any answer is insufficient, uh, we would usually defer. But uh, for once, you minority po all in uh, agreement, na wag naman yung ultimatum na defer. We are extending maximum leniency in the hopes that we would come to a you know, productive resolution to this uh, uh, chapter of the budget hearings. Yet, after 17 hours of deliberation, not one authorized representative was there. But yun nga po, pinag-usapan, kahit yung minority, hindi po defer. We, will, we are willing to take it up the next day and as mentioned... Ipadefer nyo na! Wala nang problema, ipadefer! Mga sira! Ipadefer! Sebenan, kayo na nag-decision na nag -decision sa budget kung magkano ibibigay. Kayo na lahat, Walang problema, gawin niyo gusto niyo, tanggalin niyo, i-defer niyo. Should by Congressman Bongalon, should it should it uh, come to that, we're also willing to take it up again on Wednesday just to uphold our constitutional duty to pass this budget. We're doing all that we can. We're Gawin niyo, ipostpone niyo nang ipostpone, walang budget ang OBP wala namang problema sa amin. Okay lang, sige na. Okay lang yan, walang problema yan. Eh, dito kay, ano, kay uh, One Rider Party List. lang sa amin yan. Kaya ni Vice President Sara Duterte yan. Sino ba magmumukanta nga pagka kung sakaling naitawid niya yung 2024? Mahirap. Mahirap sa totoo lang ha. Ini iniisip lang ho natin. Napakahirap ng walang budget. Pero itong si VP Sara, para magmanikluhod siya dyan sa House of Representatives, para dyan sa budget na yan, Hindi ho gagawin ni Vice President Sara Duterte yan. Dapat yung maintindihan ng ating mga kababayan, kaya hindi ho pumupunta dyan si VP Sara kasi binababoy ho siya ng mga tuta ni Tambalusgos. Yun ho ang maikli at kla klaradong paliwanag dyan sa hindi pagsipot ni VP Sara dyan sa budget deliberation ng Office of the Vice President. ...shirting all our efforts kahit nakawawa na po si Kong Zia. Nakita po namin after... Huwag kayong maawa kay Zia. Naaawa kay Zia kay Alonto. Huwag kayong maawa. Pinagtanggol ba... Dapat nung nagpunta sa Committee on Apro si VP Sara, doon palang pinagtanggol na dinipensahan na ni Adyong yung budget na yan. Kaso isa siya sa mga walang yung gumagatong. Anak ng Tokwa. Ah. 17 hours, hinintayin niya po talaga and if, uh, I don't know if nakita sa livestream pero natutulog na po siya sa corner waiting and unfortunately, well, awawa, I feel si like he will wait again today and kanya. he might have to wait again tomorrow. So, yun na po, panawagan lang po siguro namin is wag naman pabitin po, no? let's let's uh, conclude this budget uh, process according to the constitution. Wow. Nung mga... Lahat naman po ng ano no, lahat naman po Isto, ng ito, mga ito. departamento kailangan Ito balas ubos ng magsalita to eh. Pakinggan niyo muna natin to. Etong mama na to pagka nagsalita to, akala mo siya lang nagmamahal sa bayan. Pakinggan niyo muna to mga kababayan. Ito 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 ito. Ah uh, para ma may tingnan niyo. mo sinasabi na mo eh. ko. Yung Para 'yan? Pabaho mo naman pala sa'kin sa pangalalaan! Sa Huwag mo sabihin dito na ikaw na buhay ng silang mas masibig, sino'y pumabaho diyan! Kung may isang magsasabi, pabaho mo! Mayat ka ng gobyerno! Wala kaming pangalan kung sino'y pinagalaw mo! Pabaho mo yan! <laughs> Ganyan ho ba, Buyen, itong ah... Uh, kunghon na ito, mga resource person dyan sa House of Representatives. Mga walang yahoo itong mga tao na to for short. Kaya lahat to nang lalabas sa bibig na itong mga congressman na ito ay eh, walang kuwenta Pero papanuorin pa rin ho natin dahil uh, baka sakali maligaw yung mga kababayan natin dyan sa press uh, con nila yan. yan at least, ma-explain ho natin kung uh, saan nga ba, anong pinanggagalingan itong mga walang nga congressman na to Tuloy! dumaan sa prosesong ganito wala pong exempted dito uh, at uh, binibigyan naman po ng respeto at paggalang no ang opisina ng uh, uh, vice president uh... utot mo pink utot mo utot mo bangag utot mo drag watch list huwag mo kami lokoin sir ha? Papunta ka palang, galing na kami dyan. Uh, yun lang, sana umatend, no? At uh, respetuhin ang proseso. oo oh. At sana wag pa baby, pa, -ba baby, no? Wow. At uh, talaga <laughs> kailangan kasi nating ano, no? Kailangan kasi nating ah... Uh, malaman no kung saan niya dinadala ginagamit no yung uh, budget ng OVP so uh, sana respetuhin niya yung proseso no at uh, magpadala ng representative or umatendya sa budget hearing na lahat naman ng mga departamento ay ginagawa Thank you Marian uh, let's move to the next question from uh, Bibian Gulia of uh, abs cbn 2 Good morning po. Uh, clarification lang until as of now until this time po, wala pa letter of explanation na ibinibigay sa kamara ang Office of the Vice President regarding the absence and wala pong dumating today na representative from the Office of the Vice President. And just to reiterate the question po kanina, what will happen if on Wednesday wala pa rin ipadalang letter or of explanation or representative ang OVP? Yeah. Well, from my knowledge as of today, wala pa rin pong uh, pinadadalang explanation, wala, wala pa rin pong pinadadalang uh, sulat o anumang uh, document para ipaliwanag kung bakit wala sila kahapon. Um uh we will wait for the entire day of Tuesday um because we really want to progress already dito sa, um, plenary debates ng iba't ibang ma medyo sumisikip na nga po dahil yung ibang mga departments um naka-schedule for today, yung ibang na mga departments na hindi po na, na de, sorry na defer nung nakarang linggo, naka-schedule for today at yung iba naman para bukas. So I do hope that you know we're able to close this chapter and we can move forward already um, because we're scheduled to go on break on the 25th. So sa so Wednesday So kailangan po talaga matapos kagad namin po within the given time period. Now, don't po sa tanong po ninyo kung wala pa rin po um siguro mas maganda pong antayin po natin kung ano po ang magiging aksyon ng plenaryo dito at kung ano po ang magiging rekomendasyon ng uh, Committee on Appropriations because they're the ones presenting the Tanggalin ng budget. Tanggalin ng budget. Tanggalin ng budget. Budget right now on plenary. So this is not a decision for us to make but rather... Hindi lang kasi kayo makapag -desisyon. Kasi double-edged sword yun eh. Hindi pwede yun. Baka binaba natin si BBP Sara, biglang pumutok sa mukha niya yung mga ginagawa niyo sa kanya. Kaya ginawa kong 333. Kung baga pampalubag loob, di naman masabi ng sambayan ng Pilipino na hindi siya binigyan ng budget nitong si Tambalus. Tapos talagang ginigipit ang Office of the Vice President. Huwag niyong gawing tanga ang ng Pilipino. Mga sir, please lang, huwag niyong gawing tanghang. The decision for the 315 or 16 congressmen who compose um, the House of Representatives. But can you at least walk us through the scenarios, po, possible scenarios? For example, possibly po bang yung, uh, budget? I mean, could, could it delay the target to pass the national budget on third reading on Wednesday? Or uh, possible puh po bang yung uh, panu 733 million yun, na yun? Or possible bang po yung panu budget para sa office of the vice president? Um, as of now, suguro it wouldn't be. Um, prudent to answer the question because we let's you know let's give them a little bit more time. Uh, meron pa naman buong araw ng Martes at uh, nandoon nandu pa naman po yung uh, buong araw ng Miyerkules uh, para uh, humarap, dumating, ipaliwanag at uh, wala naman po tayong dapat sarahang na pinto sa pagkakataon para sa officer of Vice President na dumalo ng maayos sa plenary discussions ng kanilang budget. Uh, dagdag ko lang po ano so the last time we checked the holding group assigned for the officials of the uh, office of the vice president until now po wala pong ni isang official no na dumalo uh, galing po sa office of the vice president and as I mentioned earlier uh, we have the whole Tuesday uh, to wait uh, alam niyo pag na hong ito yung executive at uh, legislative medyo nagbabanggaan na dapat Siguro dahil alam naman ho natin na hawak ni Tambalusos, kung gusto niya hong umayos ang usapan at mawala ang... Uh, kung gusto talagang umangat nitong si Marcos Jr. ang ating bansa, siguro kung merong mga ganitong klasing hidwaan sa pagitan ng speaker at nitong si Vice President, kung nasa tamang katinoan ang isang leader, ang isang presidente, ah, ang pinakaunang dapat niyang gawin, eh dapat ho na siya sa hidwaan na yan. Kasi ang ginagawa ho nitong si Marcos Jr., kulang, kulang na lang ho eh, siya pang magsindi ng apoy. Loy! for them to appear and uh, express that they are willing to uh, attend this uh, plenary debates on the uh, sponsorship of the uh, budget of the office of the vice president. Huli na lang from me sir kasi yesterday may nakitang <coughs> si Congressman Manuel, during his manifestation na, um clear betrayal of public trust itong ginagawa daw po Nakuya ng uh, vice presidente ba? na hindi pagpapali um umiiwas sa pagpapaliwanag ng um, how her office utilize the uh, budget. Do you agree with that and there are calls uh sa mga rally yesterday yesterday to impeach the no. vice president. Your thoughts lang po. Game, impeach na. Kinapapatagan well, niyo po eh. Um, hindi naman kasi napag-uusapan dito sa House yung pag -i impeach no? Ano, i-play ko yung uh, video nitong si Francis Castro lang, sinungaling ka? If i-play ko na sinasabi nitong si Franz Castro na mayroong pag-uusap diyan sa House of Representatives. Yung interview niya sa Inquirer, ano i-play ko? I play ko ulit, ganon. Sino aling tong mga congressman na to ah? Mali, tuloy. Uh, sa Vice President, uh, katulad nga na ng sinasabi ni uh, Kong JJ kanina, uh, we respect the Office of the Vice President and we are giving uh, much leeway sa ating VP uh, para um i-defend uh, pumunta rito sa House para i-defend 'yung kanyang budget. So, sa majority, uh, wala kaming napag-uusapan tungkol sa impeachment, hindi natin iniisip 'yan. At uh, ang importante sa amin ngayon is maipasa on time 'yung budget including the budget of the Office of the Vice President, no? At uh, may pakita sa tao na ang Kongreso nagtatrabaho, patuloy nagtatrabaho para may ahon no, ang uh, kanilang uh, buhay no, uh, para makatulong tayo sa buhay ng ating mamamayan. At syempre, sir, yun din yung gusto. No? Etong si Kung ba't, ba ba parang ang babaw ng utak nito? Ganyan mo ba pagka nasama sa drug watch list dating Pangulong Rodrigo Duterte? Hindi ko kongresman congressman ang level ng iyong pag-iisip, pati yung pinanood ko sa inyo kanina. Nag-iisip po ba kayo, sir? Ng, toko, na nag ng, ng ating leader sa Kongreso, Speaker Martin oh. oh. na may pasa agad ang budget. Dahil ang budget na ito ay budget oh. uh, na malaki ang maitutulong may, may upang maiangat ang buhay ng ating mga kababayan. Mali! Ikaw naman ang hina mo talaga. Ang budget na yan eh malaki ang maitutulong para sa senor senatorial campaign ng senatorial slate ng administrasyon ni Marcos Jr. at nitong si Tambalus Di ka na naman updated? Inang klase classic ka talaga kung ho na Ayus, ayusin mo. Um siguro in addition to that po no. Yung konsepto po natin sa pagboboto, dito po gagaling mm. yung concept of public trust. Kapag tayo po ay nagboboto, we as the no. public repose our trust and confidence no. that naku, the elected naku, official naku, yan will uphold yan his or her constitu trust. constitutionally mandated duties. Oh. So when a an official who is supposed to appear before the house and defend his or her budget fails to do so, to an extent, betrayal po of public trust yun. That is to... Betrayal of that duty, constitutional duty, for his or her part in the budget process. Yung to the point naman... Naku, yan na nga ba? Gumaganda laban. Malapit na ho yung paghahain ng impeachment complaint laban dito kay Vice President Sara Duterte. Nagpaparamdam na ho itong mga tuta ni Tambaluslos. Tignan natin kung lilipad ha. O, na sinasabi na impeachment... I think that's uh yun nga po as sabi ni Kong J, wala naman po yun. Oh, magsisinungaling ka din. Pagkatapos mong binanggit yung betrayal of public trust, sabi mo walang pag-uusap sa, sa impeachment. Pagkatapos binanggit ng kasama mo dyan sa minority na si Franz Castro sa inquiry, sasabihin mo walang impeachment. Sinungaling the ka rin eh no. The house, di man and you have to oh. consider the degree of the public trust that has been betrayed. But okay. just to be purely technical, Technically po, it is in a way betrayal of public trust. But whether it would amount to impeachment, uh, masyadong malayo naman po yun. Ayun uh, lang po masalit. Isa yun sa mga grounds of impeachment. O sabihing malayo, gagawin mo na naman ang bayan ng Pilipino dyan eh. Huwag ganon! Ah, isa lang ho dun sa mga grounds of impeachment. Pwede ka nang aina ng impeachment complaint. Pag nagkaroon ng probable cause yan, na ilatag na mga kumag na to, yung mga posible. Ika-impeach ni VP Sara, doon na ho, magdiri siya. Pero tignan nga ho natin kung paano tatanggapin ang sambayan ng Pilipino Ang mga kabalbalan itong mga congressman na to. Tuloy! Um, for my part, I I totally understand where Congressman Manuel is coming from. The frustration mm. that that he has felt in the past few weeks with regards to the issues um, confronting the office of the Vice President with regards their funds, Uh, fund management and how it was utilized and much more yesterday na scheduled schedule yung office of the vice president for plenary um, discussion at yung hindi po pagsipot dito ay eh, talaga <laughs> I mean po I, I mean personally I'm disappointed I mean I would have expected more I mean this is such an important um, Kailan ka pa ba na-impress kay VP Sara? Huwag mo ibida sa amin yung disappointment mo, ha? Tanungin ko lang kayo, kayo lahat dyan, nakaupo yung mga kumag dyan sa House of Representatives. Kailan pa kayo na-impress kay VP Sara? Yung disappointment nyo, wala nang bago dyan. Huwag nyo tangahin, sambay ng Pilipino, mga brad. Kung yung disappointment nyo lang, eh, since 2022 pa yan. Part in the budgetary process, and if you can see, and if you have seen, in the past few days, weeks, Secretaries are here waiting for more than 10 hours just so that their department can be presented in plenary. Um, and and no one is excused from this process. So um, I do understand uh, the frustrations of Congressman Manbel. And I do respect uh, where he's co coming from. And with regards to that, I st I'm still hopeful. Na. Uh, dumating, magpaliwanag para matapos na po natin ito. Thank you. Uh, next up, we have a question from Billy Vegas, Opabante Politico. Uh, magandang uh, umaga po. Hingi lang po ng reaction kasi uh, it appears po uh, based dun sa mga lumabas sa social media na galing sa beach si VP. So, nakapunta siya sa beach pero hindi siya nakarating sa budget deliberation. So, Pati ho tanong ng media, kargado talaga. Naniniwala na kayo. Tanong na nila, sagot pa nila. Ano pong thoughts niyo doon? Happy thoughts. Kung totoo man yun, uh, sir, papasana eh, all ka na lang talaga. <laughs> Kasi kami, dire-diretso po yung trabaho dito sa house, syempre, wow. eh, napaka-importante nga po nung na-highlight na exercise ng budget deliberations. Eh, clear naman po sa statements ko from previous na press cons na hindi namin na uh, napag-uusapan yung impeachment. Pero parang, parang ang tuloy sa mga nangyayari, sa pag-snub po sa mga hearings, sa pag-walkout po sa sa hearings, Uy, sinungaling ka na naman, di nag-walk out. Sinungaling tong balbasarado na to. nagpa Paano nag-walk out? Kinausap nga niya yung si Chua. Si Joel Chua. Grabe, ang nito mga kasinungalingan nito mga congressman na to. Ha? Kumbaga, ginagawa na ho nila ng dessert. Ginagawa na ho nila ng candy yung pagsisinungaling. Ibang klase, oo. Oh. Ano sa pag-take pag ng oath, sa hindi pag-defend ng budget, Grabe parang hindi, to. hindi, parang hindi po siya interesado sa sa trabaho at sa pagiging uh, active po bilang vice president. Siguro, ewan ko, baka ako lang to, baka ibang, baka magpa-file siya o tatakbo siya. Baka ibang gusto niyang position. Kaya ma, medyo ibang treatment niya sa Office of the Vice President. Well, for me, no? Uh, Nakaka-disappoint, Because no? we naku. expect so much from her. At nakakalungkot dahil talagang uh, naita nakita naman natin na yung mga kasamahan natin, kami dito sa Kongreso, nagtatrabaho oh. talaga ng, ano, Uy. no? ng hanggang madaling araw para maipasa yung batas. Siyempre, At yun na, eh, ipinagpaliban sa 50, 50, 50 yung budget niya kahapon. Eh. Tapos, uh, kung totoo man, malalaman natin na siya ay naliligo sa beach, nagbi-beach, no? Nag, na sa, sa, pagmamadali niyo hubang yan para sa, sa bayan ng Pilipino, hindi. <laughs> para sa so, nagpapakasarap. Yung Samantalang yung mga tao dito sa Kongreso, nagpapakahirap no, para ipasa yung hmm. uh, budget no? for 2025. Eh talagang ano, no, uh, nakaka-frustrate. No? Uh, talagang uh, sana humarap na lang siya rito. No? Hmm. Tapusin natin yung uh, budget hearing. Pumunta hmm. siya rito. Uh, i-defend hmm. yung budget ng OVP. Uh, hmm. gawin yung kanyang uh, mandated uh, constitutional na responsibility na i-defend hmm. yung budget ng OVP. So, nakakalungkot na nagkaroon tayo ng uh, Vice President na talagang uh, uh, kinakalimutan yung kanyang trabaho at, yung, at yung kanyang responsibilidad no? nagawen, uh, na gawin, no? yung kanyang constitution constitutionally mandate na trabaho uh, para lamang mag-beach. No? Kung totoo man yun. Um, for my part, you know, this is bigger than... ah... Uh, the vice president per se ang daming personnel, ang daming tao, ang daming mga empleyado na nasa ilalim ng office of the vice president. So dapat iniisip din nila yung kalagayan nito kasi kung walang budget 'to, paano yung sweldo nila sa susunod na taon? Paano yung operating expense ng office of the vice president kung wala sila? So, wow, concern ka sir. Palakpakan. I mean, you know, this is this is not a matter of Of personality, but a matter of of position that she has been elected to, and that she needs to um, hold dear to her heart, especially the responsibilities that come with it. And some of those responsibilities may be difficult. Some of those responsibilities may be hard. But those are responsibilities that have to be done. And one of those responsibilities is coming to Congress. standing for your agency oh. and supporting your budget. So, with regards to... Hindi niya, hindi niya naman budget yan eh. Tanga ka ba? Hindi niya budget yan. Kayo ang naglagay ng budget na yan. Sabi naman niya kayo na bahala. So, kayo na bahala kung bibigyan niyo siyang ganito, bibigyan niyo siyang ganyan. Yung 733 million, hindi niya naman hiningi yun. Binibigay niyo yun, kaya hindi niya na kailangan dipensahan. Mga tanga ba kayo? um, the photo in the beach. Hindi ko pa po kasi, I, I, although I've seen the article, seems like it's a nice beach. Uh, siguro pag may time tayong lahat at wala na tayong masyadong gawa, siguro maganda makapunta din tayo doon para makita natin. Wow, talagang napaka-sarcastic ng pagsasalita nitong ano. Nitong walang yung nakakalbo na to sa kakaano niya, di ba? <coughs> I think I think right now siguro nasa level na po ng frustration. Hmm. So, Sige na, huwag yun na ipasa. Huwag yung bigyan ng budget. Tanga ba kayo? Process, oh, Tayo ayaw natin magsalita ng masama pero itong mga sinasabi na to, wala ho talaga sa hulog lahat ng binibitawan itong mga kalbo na to. It's not the roofs, yes, you know, yes. yes okay. I think we'll'll we'll definitely cross the bridge once we get there um, you made an excellent point um, I think it was two years ago and may her soul rest in peace um, secretary to I was defending the budget and DMW. She wasn't available for uh, plenary debates because she was in the Kingdom of Saudi Arabia at ina-address niya yung issue ng mga OFWs natin doon na hindi pa nababayaran. Kaso lang, nagpadala siya ng sulat at nagpaliwanag siya kung bakit hindi siya makadalo. At bagamat hindi po siya nakadalo, kumpleto naman po yung mga USEC at ASEC ng DMW na nandoon. So don't tinangapu plenary. Now with regards to your to the second part of your question, kung nayon at bookas uhumalo. Um again tuled nansinabiko kanina I cannot preempt the actions of the House members. It will have to be discussed um, by Congress and by all of us. Kung Anupua Mangayaris the budget. Um, well, just to give you a reaction on that uh, matter ano. So unang una, eh, <laughs> naghintay po yung miyembro ng uh, House Representatives no for the Vice President to appear before the plenary and uh, help the sponsor to uh, answer the questions. So there are photos and even videos circulating that on the Monday morning mo nandun po siya okay. sa isang Uh, beach, no, in uh, Camarines Norte. Sa amin po yon sa Bicol Region. So, maganda kasi na-promote pa po yung Calaguas Beach. In other words, um, ibig sabihin po nito, wala ho talagang intensyon, wow. no, na dumalo uh, dito po sa pagdinig sa plenario uh, upang uh, i-sponsor at i-defend ang budget po ng OBP. Sapagkat kung meron po siyang intensyon, dapat Sunday man lang, nandito na po siya sa Manila. O kaya naman, nakipag-communicate po siya sa office niya, Congressman Adiong para magkaroon po ng briefing at ma i prepare man lang at mapaghahandaan po ng budget sponsor ang mga katanungan itatanong po sa OBP. So pangalawa, um consistent naman po yung vice president natin in mm. fairness mm. to her. Consistent mm. in the sense na hindi po siya dumalo nung mm. Committee on Appropriations budget hearing. Pati mm. po dito sa plenary, hindi rin po mm. dumalo. So mm. kung ganyan po, it shows that she's not interested with her mm. duties and functions as the Vice President of the Philippines. Wow. So kung ganyan po yung lumalabas, probably we can ask her to step down as the Vice mm. President. Kasi nakikita natin eh, Redekta hindi na, na po siya dumadalo sa mga uh, pandinig dito po sa Kongreso. So ano po ibig sabihin nito Hindi na po siya interesado at mas pinili niya pa po bumunta sa isang beach resort kaysa dumalo po dito sa pagdinig sa kanya pong budget. So I guess it's the uh, Filipino people uh, it's up to them, no, to judge the vice president. Uh yun na lang po siguro ang mga reaction ko po dyan. Kung hindi na po siya interesado sa kanya pong uh, duties and functions as the vice president we can ask the Vice President to step down. Ayun nga mga kababayan, dito na ho na tatapusin ang ating reaction video. Mamaya ho, eh, talagang himayin natin ang mga sinabi ni uh, Jill Bungalo na yan. Maraming salamat to sa pag-support sa PHFD. Kung di na po napanood na na ang video na ito, click na. Mag-ingat po kayo lahat. Mahal natin Pilipinas.